Magandang araw sa lahat. For today's vlog is about ornamental plants. Ornamental plants, yung makikita sa ating tahanan, sa mga parke, sa ating community. Yan, yung mga nagpapaganda sa ating community, sa ating tahanan yon, mga ganon. Mga bulaklak, kahit hindi namumulaklak na mga halaman. So, yung ornamentals is meron pala siyang apat na uri. So, yun ang ating pag-aaralan today. And today is, andito po tayo ngayon sa aking munting bahay kubo na nagsa-start pa naman ako na magtanim ng mga halaman. Isa sa mga uri ng halamang ornamentals is yung mga halamang namumulaklak. So, yung mga halimbawa nun is like this. May santino. Namumulaklak na yung santino ko, guys. Ayan. Puting santino siya. Ayan. So, marami naman kasing uri ng mga halamang namumulaklak. Yung mga halimbawa is yung bougainvillea, rosas, santan, rosal, cosmos, sinia, sampagita, gomamela, adenium, sunflower. Yan po. At marami pang iba. So, tutuklasin din natin yan sa mga next na video ko kung ano pang maraming ibang uri ng mga ornamental. Pangalawang uri ng ornamental na halaman is yung mga halamang di namumulaklak. Ito ay ang mga halamang nagbabagay sa loob ng bahay dahil nagdadala daw ito ng swerte at kasaganaan sa pamilya. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang San Francisco, Bacularis, jade plant, bamboo plant, money plant, fortune plant, alocasia, caladium, aglonema, at peperonia. Ito yung mga isa sa mga halimbawa ng halaman di namumulaklak or ang tinatawag dito is money plant. At pangatlong uri ng halamang ornamental is yung mga halamang punong kahoy. Ito ay nagbibigay kagandahan, lilim at sariwang hangin sa paligid ng tahanan at mga parke. Okay? Gaya ng mga sumusunod mga halaman, adelpa, rubber tree, ilang-ilang, cherry blossom. Pang-apat na uri ng halamang ornamental is yung halamang baging. Ito ay ang mga halamang gumagapang tulad ng campanilla, niyog-niyogan, cadena de amor, philodendron, at iba pa. Yung mga halamang ornamentals na yan ay pwede din nating pagkakakitaan, guys. So, kung mahilig po kayo mananim, din kayong kumita doon. Kung extra sipagan nyo lang po para po makaka-income din kayo.